Boss! Wow! Oh. Sige, sumarno kami. Good morning. Good morning. Santa Maria. Oh, ingat kayo, ingat. Santa Maria di Pila, biker. Good morning. Oh, pandray. Ayan ba? Santa Maria pa lang to. Help. Lahat ng barangay na to. Bus. Yes, magnuak. Oh, ang dami. Bus, good morning. Yeah! Good morning, boss. Oh, ingat. Ingat kayo. Oh, magna. Tara. Dati back up ni Jiligod. Kita refrain. Naudi kami kanina eh. Yung Brian, kita refrain. Punta kami sa bayan, mag-register. In Santa Maria di Pila, biker. Alright. Eh boss. Oh, ay, nag-ikot na ba niya? Eh, gusto tayo bike tan. Yan sir. Good morning po. Good morning po. Kalitang biker. Una na kayo. Naka-ready na dito. May short ride, tapos diretso registration na namin. Nauna na kami dito. Mauna na po ako kukuha ng pagkain para Mabawasan na. mabawasan na. Madamdaman agad adon. Diba? O, kuha kayo itlog. Thank you po. Oh. Ito lang naman ng pera. Kakapas ko lang ang Ay, ganun ba? Yun. So, fine naman. Ayaw, nagmami ka, nakita ang lagi. Nagsukat ka watan. Oh, ako na nauna. Narating na sila. Hello sir. Good morning sir. Buyahan yung tayo YouTube sir. Boss. Brother. Sir. Mag-ibunsak na tayo. Nakabunsak na tayo. Papan na kita ke... Hoy, hindi na lang tawaran eh. Malipit tenta. Ha? Malipit tenta na. Dahil dati makanjo nag. Makan tao eh. Boy. Shout out! Ay. Shout out sa Poblacion West Nights. Tsaka kay Mang Jose.
Madam. Oh, ay, sige, Diyos. Tayo na daw, yung soldo mo, libusan. Nagbabayad kayo, Mike. Mike, muna ka na. Pinatayab ko. Okay, mas. Boss. Ngayon, boss. Yan, boss. Yan, boss, yan. Boss. Oh, nakapulding. For the beast. Wala, flat na nga naka. Diretso mo manganjay. Kita mo yung bike ko dyan, ihabay mo. Jay, tayo kita ka naman. Morning, boss. Lumayan, boss. Hukagay. Yan, boss. Sama ka dyan, diretso dyan. Wala. Tayo ka dumay. Sila. Kaliwara. Kaliwa na, okay. Nagluwa kay China. Forman pa yan. Lumayan, boss. Lumayan, sir. Agak kayo wara, sir. Ako malagay ini. Tulo pa tayo. Tulo pa tayo pwede kita eh. Sabali ya, sabali mo tiri ka na. Linggan din kita. Linggan, Oh, di nagbit na eh. Naling sa taas pa sila. Kaya kay mana na. Kaya kahit lang. Gato tayo kain na sa tuyo. Nagbalong daw kami pa eh. 200? 200 kami sa pila. Nagbalong daw kami pa eh. 200 plus tayo. Alaga ko yan. Kaway dyan, kaway. Yan ang barangay, sir. Yan ang barangay. Barangay, sir. Santa Cruz. Brother. Ano yung may sa dam?
Boss! Social distance eh. Nakakalista dyan yun. Pinakalista. Taka ng barangay Samon. At malamdaman, mabalin na gawi din. Uy, napwede, kita napwede, ayun na dagiti ko. Nagpawit dito na yung kini ate. Ay. Friendly ka pa, Jack! Friendly ka pa, Jack! Kain na! Babalik mo gani malasang niyo ah. Awisan ni Kayla. Mga bike. Magpunta tayo ng bike. Ay, sabi. Ano yung sarap ka na Yang inyong ba? Medium. Ha? Medium. Medium? Ay, Ay, medium. sarap niya. Lagi po kayo, lagi po kayo. Sige. Hukage! Nahi hukage! Bosan na kita taga, kamu na bagay ko spray ah. Itag ka! Ano yan sa YouTube lang? Diyan kayo siya naman. Oh! Pa-scam to kinyayo ah. Awan na scam na. Ini scam na scammer na ka. Ini scammer na scam back ta. Baliktad yung scam na yun. Laro tayo smart now. Sige, ito pa medyo bangin. Bala kami balikot biya. Hindi ka naman nagmaligo. Kita ma tampor. Hindi, hindi uun. Ano na nakadanin diyan? Sige yun, pinta sa ano, dyan daw nyo. Ano pang kayo nabiyat ka road? Si Palak na eh. Wala. Oh, si Lloyd. Lloyd! Ay, hello po. Ano ko yan? Also, subscribe to my channel, Mr. Talavera. Sige. Tara na, uwian na. Agbuya tayo pa basketball. Yan. Holding malakas. Yan si Payaw. Side check ko yung mic niya, folding. Strings. Order this. Anong model yung strings mo, Payaw? Dolphin 2.0. Ay, Dolphin. Ano, Dolphin. 2.0. Gamit pa niya yan sa Manila. Bike to work. Bike to work ka to. Sa Manila.
Anong year ba? 2016. Ah, yan ang ginagamit niya doon pa. Parang bago pa din. Punta ko na rin sa Manawag. Oh, ayo. Manawag. Nang manawag na yan. Tapos umakyat kami sa Balongaw. Oh, Malinga. Linayay. Hello, madam. Kaway ko dyan. Kaway ko po. Hello, madam. Pare! Tulakan! Labon-laban na eh, kuhan ka na kam. Kaya pa na! Mabuya ni mamin.